for today is about Cartesian coordinate system or Cartesian coordinate plane, or else we have uh, rectangular coordinate system. Okay po. So as you can see in our picture, so meron po tayo dito na ayan, may mga lines, may grids, di ba? And then we have here itong dalawang line na naka-bold. So, ang tawag po natin dito sa isang to, basta itong nakahigang line, we call it the x-axis. And then, ito naman pong nakahiga na line, that is your y-axis. And then, ang tawag po natin sa mga numbers na yan, they are called coordinates. Okay po? And then, pag x-coordinates po, yung coordinates na nandito sa x-axis, so we call this x-axis. So, ang coordinates po na yan, ang tawag po natin dyan is pwede rin pong abscissa. Nasa book na rin po yan, nasa module na rin po. And then, ito naman pong coordinates natin ng y, na itong mga points or, not points, coordinates na nandito po sa y-axis. So, we call them y-coordinates or ordinate. Okay po. And then, dahil po, dyan sa apat na yan, yung apat na yan, ay apat na yan, dahil po sa dalawang line, nagkaroon po tayo ng apat na parts. So, this plane is divided into 4 and we call them each quadrants. So, this is a quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. Sige, labelan natin. So, this is quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. Okay po. So, with that, students, pag nagpa-plot po tayo ng points, since ang una po nating activity is plotting points, so pag nagpa-plot po tayo ng points, ang kailangan muna natin pong tignan is yung nandito sa x-axis bago sa y. So, ang mangyayari po kasi dyan, kung nakita nyo po dun sa PowerPoint na sinend ko, it is written as x and y ang ordered pair. Ordered pair po tawag dyan. So, pag may ordered pair tayo, makakapag-plot tayo ng points. Okay po? So, x and y. So, x po muna mauna, meaning dito po muna tayo titingin sa horizontal line or x-axis. So, meaning po, for the x-axis, for example, meron tayong negative 5 and then positive 2. So, since negative 5, so x muna. So, since negative 5, from the origin, dito sa gitna na to, we will move 5 times pa left. Kasi ayun po ang negative. Dito po ang negative, dito ang positive. So, negative 5. Hindi pwede dito kasi positive 5 ang meron dito. So, dito po tayo, negative 5. So, from 0, 1, 2, 3, 4, 5 to the left. And then, positive 2 ang y natin. So, 1, 2. So, ang point po natin ay dito. So, this is our negative 5 and positive 2. So, ayan po siya. And then, next one, let's say meron naman tayong, gusto ko naman ay negative 2 and negative 3. So, negative 2 and negative 3 again. Ito po ang negative 2. Again, x muna ang uunahin. So, negative 2 from 0, 1, 2. And then, negative 3, 1, 2, 3. So, dito po ang negative 3. Negative 2 and negative 3. So, that is your negative 2 and then negative 3. So, what if naman po ang point natin ay nag-line naman, for example, 0 and 5. So, 0. Since 0, ibig sabihin 0 ang x, yung una ko nabanggit is 0, ibig sabihin hindi siya mag-left or right kasi nga 0. And then, ang y natin is 5. So, positive 5 going up. So, ibig po sabihin from 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, dito po ang 0 and 5. Ayun, di lang masyadong kita. Ayan. So, that is your 0 and 5. Next one. What if we have 6 and 1? Positive 6 and positive 1. So, from here, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then, up ng isa. Again, x-axis bago mag-y. Left or right muna bago up or down. So, ayan po ang ating 6 and 1.
Ayan, nag-highlight siya. Point po natin na yung example kanina is yung 6 and 1. So, as you can see po, again, from the origin, again, we call this the origin. Kumbaga, dito nagsimula ang lahat sa 0. 0 and 0 po ito. Walang paggalaw ng taas, or left or right, or baba. Ganyan. So, this is the origin again. 0, 0. Diyan po, magsisimula magbilang. So, since 6 and 1, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then, 1 ng isa. So, 6 and 1. And then, so, try naman natin, like, for example, ito po. Ako naman yung magpo-point. So, ayan. So, we have here this point. So, kung titingnan po natin, yung point na yan, hindi siya nag-left or right. So, automatically, ang kanyang x ay 0. Kasi hindi siya nag-left or right eh. Pero nag-down naman siya from the origin. So, nag-down siya from the origin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ang kanya pong, ang kanyang y coordinate is negative 7. Ayan. Hindi ko lang kung kita siya. Teka, baguhin natin yung color. So, bale, ang kanyang sagot ay 0 and negative 7. Negative. Okay po. So, next one, we have, or let's have this one. Ito. Sige, dito naman. So, this point naman po is, ayan, katapat pala. So, 6, nag-move tayo from 0 to 6. So, ang kanyang x coordinate or abscissa is 6. And then, nag-move siya downward ng 3 from here, 1, 2, 3. So, it is negative 3 yung y natin. So, again, students, after ng origin, di ba, pag naglinya kayo sa graphing paper, ayan, ganyan. And then, yung pinakagitna, 0. So, yung susunod na line agad. Kasi madali pag nandito, nakalista na yung numbers. Pero pag kayo po yung gumawa sa graphing paper, so from 0, 1 agad yon. Ayun, hindi lang siya katapat kasi para lang makita yung number. Kaya hindi tinapat sa line. Pero 0 and then 1. Ito naman 0, pag nag-up ka, 1 agad yon. And then ganun din po dito sa kabila. So 0, negative 1, and so on. And then 0, negative 1. Tapos tuloy-tuloy na pababa. So, lahat ng numbers na nandito, or lahat, rather, ng coordinates or points, ordered pairs, na nandito sa side na to, it belongs to quadrant 1. And then, dito naman po sa kabila, lahat naman ng points na nandito sa space na to, na wala sa line, basta andito sa space na to, it is located sa quadrant 2. And then, sa quadrant 3 naman po, we have here etong negative 2 and negative 3. And then, lastly, dito sa space na to, lahat ng points dyan sa space na yan it belongs to quadrant 4. As you can see po, meron tayong mga nasa line. So, pag nasa line po, like for example, let's have this one. Ayan. So, for this one, ang kanya pong coordinates ay negative 8. And then, hindi siya nag-up, so 0 ang kanyang y. So, dahil dyan, hindi siya nagbibilong kay quadrant 2 o kay quadrant 3. It belongs sa x-axis. It is located at the x-axis. And ganun din po dito sa 0 and negative 7 natin, tsaka 0 and 5. So, it belongs both sa y-axis. Basta nasa linya kung anong axis na nag-lie siya, yun po yung location niya. So, these two are located sa y-axis. This one is sa x-axis. So, pag nag-point tayo ng isa dito, ayan. So, yung point na yan, it belongs to x-axis. So, this one naman ay 3 and 0. So, as you can see po, kung mapapansin niyo po sa quadrant 1, yung 3, 0, hindi pala. Itong 6 and 1, parehas silang positive. So, tatandaan niyo po lagi, pag quadrant 1, parehas positive yan.
Pagdating naman po kay quadrant 2, again, x muna ang titignan. So, dito ang x natin dito ay negative. As you can see, again, ang x natin ay negative. And then, yung pagpataas naman dito sa side, itong dalawang yan titignan po dito for the quadrant 2. So, that is negative. And then, ang y natin ay positive. And then, dito naman po tayo kay quadrant 3. So, kay quadrant 3, again, titignan palagi ang x muna. Ayun po, oh, kasi nauuna lagi ang x. So, x muna. So, ang x natin dito ay negative. And then, yung y natin, negative din po. For the last quadrant, we have quadrant 4, x muna ulit. So, as you can see, positive po ang x natin. And then, ang ating y po ay negative. Tandaan po, ang quadrant 1 at quadrant 3 parehas. Parehas yung signs. So, pag quadrant 1, parehas positive. Pag quadrant 2, parehas negative. Pag quadrant 2 and quadrant 4 naman po, parehas na mix yung kanilang signs o magkaiba. Oops. And then, yun nga lang, kay quadrant 2, syempre, mauuna mo nang tignan yung x. So, kaya negative and then positive na y. Kay quadrant 4 naman, nauna naman ang positive na x. So, positive and then negative ang y. So, that's it for the lesson today. So, quadrant 1, 2, 3, 4. And then, we have two axes. We have the x or two axes. We have two axis which is 1. Itong x-axis natin na horizontal line or pahiga. And then, ang ating y-axis naman po is yung vertical line. Yung gitna po natin, it is what we call the origin. Diyan nagsisimula lahat. 0, 0 po ang point na yan. So, yan lang po yung lesson for today. And also, this lesson can be related sa science. So, if I'm not mistaken, na-discuss to ng grade 7 na science, which is yung sa parang mapping, yung location ng mga object or ng mga living things, ganun. And then, pwede rin po itong gamitin sa AP or sa TLE pagka mapping po. So, ayun po. Again, this whole thing is what we call Cartesian coordinate system.